Okay, pag-usapan naman natin tong Bitcoin So, malamang sa malamang narinig nyo na tong salitang Bitcoin So, uh, sikat na sikat to sa internet Tong Bitcoin, maraming platforms, maraming uh, nagbebenta ng Bitcoin Maraming nagba-buy and sell ng Bitcoin So, uh, para malinaw, alamin natin kung legit ba talaga o hindi itong Bitcoin So, itong Bitcoin So, nagbi bitcoin po ako dati Uh, nakabili na po ako ng Bitcoin at alam ko po kung paano siya gumagana. So, itong Bitcoin, ito po ay isang currency, isang currency parang pera natin na merong value. So, meron po yung value. Ang value niya ay 52,000 572,279 in Philippine pesos. So 500,000 500,000 yung isang Bitcoin sa pera natin dito sa Pilipinas. So, paano ba gumagana itong Bitcoin? So, ayan yung halaga niya. Na isang Bitcoin lang yan. Ah. Isang Bitcoin lang yan. 500,000 dito sa Pilipinas. So, paano sila nag i-invest dito sa Bitcoin? Kasi, ginagawa nila investment itong Bitcoin. Okay. So, explain ko sa inyo kung paano siya gumagana. So, isang Bitcoin, yan, So, ba, kunin natin tong paint. Tapos, explain natin kung ano yung Bitcoin. So, itong Bitcoin, ah uh, meron siyang public at private key. So, hindi mo na kailangang dumaan pa sa mga uh, company. company. So, ba, may mga company na nag-offer sa'yo ng Bitcoin kapag ka, uh, pinunta mo sa, kapag ka nagbayad ka sa kanila ah uh, pupunta nila dun sa app nila at pupunta dun sa account nila tapos sila na yung magpapalaki para sa'yo so uh, scam ba to o hindi so legit siya legit yung bitcoin yung bitcoin mismo ginawa yan na, ni Satoshi Nakamoto at hanggang ngayon uh, gumagana pa rin siya so legit yung bitcoin ah uh, lahat pwedeng gumamit niyan So, ang ang nakikita kong panganib lang dito sa Bitcoin, ah, uh, kasi siya ng pera. So, kapag ka, nag-download kayo ng coins.ph, coins.ph na app, pwede ka doon bumili ng Bitcoin. So, ewan ko on dito sa Pilipinas, doon lang pwedeng bumili ng Bitcoin. Pero, parang yun lang yung, doon ka lang pwede magbayad para bumili ng Bitcoin. Hindi ko alam kung meron pang iba. Pero legit 'yon yung coins.ph, pwede kang bumili ng Bitcoin doon. So yung Bitcoin na 'yon i-store mo dito sa public at private key mo. Ah, uh, na-generate -na lang 'yan yung public at private key. Ah, uh, wag mo lang pagsasabay sa iba tong private key at ipapasok mo siya via public key. So ito letters at numbers po 'yan na ah, sinusulat lang sa notepad o sinusulat lang sa papel. Doon mo siya pwede i-store yung Bitcoin mo. Pag alam mo yung private key mo, yan, meron yung, halimbawa, may halaga yung private key mo na 20K. So, yung private key mo na yan, kahit anong mangyari, yung Bitcoin mo dyan may 20K. Anong nangyayari kasi, sa Bitcoin, itong Bitcoin na to, yung 500,000 Philippine peso na Bitcoin, hindi yan lang yung presyo niya. Nagbabago-bago po siya. O parang volatile. Ibig sabihin ng volatile, mabago-bago yung presyo. Minsan nasa taas, minsan nasa baba. So, dati yung presyo niya ay 400,000, umakit siya ng 500,000 sa mabilis na panahon. So, kaya naiging magandang investment tong Bitcoin kasi ah, uh, mabilis tumaas at mabilis din bumaba. So, sa mga panahon na sa baba ka, nag-invest ka dito sa baba, as biglang tumaas yung Bitcoin at kinuha mo, meron ka na agad tubo doon sa Bitcoin na yun. So, ganun, ganun yung ginagawa ng mga traders dito sa Bitcoin. So, ang risk lang dito sa Bitcoin na to, marami kasing naloloko po dito sa Bitcoin na Nagpapasok sila sa mga company uh, Hindi ko alam kung ano yung mga company na yun Pero pinapasok nila yung pera nila dun sa mga company na yun At sinasabi na uh, Kami na yung magpapalago ng bitcoin mo Papasok mo lang siya dun sa trading May kita mo yung statistics May kita mo yung mga yan Papasok mo lang siya sa trading na app Tapos Sila na yung bahalang magpalago ng bitcoin mo So, para sa akin, kung may konti ka lang pera, halimbawa 50k, 20k, 30k, kapag nilagay mo doon, mabilis siyang tataas at mabilis siyang bababa. So, ang dating sa akin, para siyang sugal. So, mabilis siyang tumataas, mabilis siyang bumababa. Ganyan yung market niya, halimbawa. Ayan, ganyan. Ayan. Mabilis siyang tumataas, mabilis din siyang bumababa. So hindi mo alam Parang hindi mo alam yung mayiging resulta So kapag maliit naman yung pinusta mo So alam mo, 20k ang, ang tutubuin lang yan ay mga 25k, uh, 28k, ganun So hindi pa sigurado yun At sa tingin ko kapag uh, ganun yung mga tayaan mo So, hindi ka mabilis sa yaman dyan. Ang pinakamagandang paraan sa pagyaman ay hindi ito madaliin. So, ang laruan, di, ang laruan dito ay yung mga tinatawag nilang whales. So, yun lang yung pwede maglaro dito. Yung mga mayayaman talaga. Yung mga million yung pera. So, kung mag i, mag -i ka sa Bitcoin, wag kang mag-invest sa Bitcoin nang ang pera mo ay 10,000 lang or 50,000 or 100,000 dapat ang pera mo dito ay malaki para kumita ka talaga ng malaki so kapag ka ini-invest mo lang dito ay tig 100 pesos o tig 2,000 pesos so hindi yan lalaki Nang katulad ng paglaki ng mga whales na tinatawag o yung mga sharks yun, yung mga tinatawag na yun yun yung mga whales at mga sharks yung mga pinupustanan sa bitcoin ay uh, mga 100,000 ganon ah, uh, 100,000, 1 million hanggang mga billion, billion billions billion dollars yung laruan dito sa bitcoin so pag ganon na yung pera mo, pwede mong invest sa bitcoin at may kita mo talaga yung paglaki at ah uh, yung pagtaas at pagbaba niya so malaki yung uh, profit malaki din yung lugi so wag, wag ka na magsayang ng oras tulad ko hindi na ako nagsasayang ng oras sa bitcoin kasi alam ko naman na kapag ka maliit ang puhunan na pinasok mo dyan biktima ka na lang ng mga whales kasi yung mga whales malalaki na siya malalaki na yung uh, malalaki na yung kinikita nila dito kaya nilang laruin yung market kapag bumili sila ng bumili sila ng maraming bitcoin kaya nilang pabagsakin yung presyo ng bitcoin at kaya nilang pataasin kapag nagbenta pala sila kaya nilang pababain at kaya nilang pataasin kapag bumili sila ng maraming maraming bitcoin so ikaw sumasabay ka lang sa agos nila sumasabay ka lang kasi maliit ka lang na isda sumasabay ka lang sa agos ng mga whales so sila yung kumakain nung pinapasok mo dito sa bitcoin yung mga whales so hindi ka makakapaglaro ng bitcoin kahit sumali ka pa para kang saling ket -ket ka lang kung meron kang 2,000 pesos 30,000 pesos 50,000 pesos 100,000 pesos parang saling ket, ket ka lang din dito sa bitcoin pagka ganun yung ginawa mo So, ganun yung explanation ko sa Bitcoin. Uh, kung tatanungin nyo ako scam yun o hindi, hindi po scam ang Bitcoin. Ang problema lang dun sa mindset natin at dun sa paglalaro natin dito, ginagawa natin sugal. At, at nilalagay natin dito lahat ng pag-asa natin. Uh, yung iba, umaasa dito, parang dito, dito sila uunlad. Kung um, gusto nila umunlad, parang dito nila inaasa lahat, pinapasok nila lahat ng pera nila dito. So, wag po natin gawin yon So, paano naman po yung Bitcoin mining? So, yung mga nagmamine ng Bitcoin, so, hindi po advisable yon kasi uh, mas malaki pa yung gagastusin mo sa kuryente kapag ka nagmamine ka ng Bitcoin kaysa dun sa kikitain mo. Lalo na sa panahon ngayon, kailangan mo ng maraming mga equipments, maraming mga hard drives, saka yung mga exhaust. So, mag invest ka rin ng malaking pera para don. So, yun. Sana na-over ko lahat ng uh, mga detalye tungkol sa Bitcoin. Hindi pa yun masyadong detalyado. Pero, na-over ko na yung pinaka -pino point out ko dito sa Bitcoin. So, yun lang yung usapan natin sa Bitcoin. Kung legit ba o hindi. Kung pwede ba mag-invest o hindi. So, yun yung take ko dito sa Bitcoin. Salamat po sa pananood.